Yan mga hunter, malaki na naman oh. Oh. Thank you! Sup guys, Sup guys, ngayong araw na to, Sup guys, ngayong gabing to, mangunguha kami ng mga crabs, tsaka shell, buting. Kasama ko, Hunter Kulot. Yeah. Hunter po. What's up guys? Pamilya ko. Hunter Francis, Hunter Bangko. Stay tuned mga Hunter. What's up guys, dito na kami sa dagat mga Hunter. Minsan kami mangunguha ng mga seashell, tsaka mga crabs, mga hunters. Yan lang po kayo mga hunter. Ako yung magbabalik mamaya. Dito na kami guys, silip-silip lang kayo dito sa may mga butas, sa mga baba ng bato, may mga shell. Ayan mga hunter, may nakuha na akong isa. Yan oh. Sarap yan mga hunter. Mo? Baboy. Pay, gala ka ba ata? Ya? Nariga luktan. Nagkala ka pa eh. Haan, sa bali dyan. Pinay. Ayun. Araw sa ata. Limasag man. Wala yung gloves natin. Mahirap pulihin to. Masakit mangipit. Alam mo na. Yun. Kanan. Huli kan. Wala yung gloves. Alam mo na. Ay, huli. Masakit kasi maipit mga kanter. Yun, huli. Oy! Hehe! Naunahan kasi kami mga kanter. May dito dere, oh. May ate ya? Un! Ay. Oy! Promises! Amara dire. Pubutain. Umang sada yung palite. Babayo yung pasit. Oy, alam! Oy! Ulay. Nakakos ko siya may tataw. Tanda buturan na arante mo. Tataw. Yata kulot. Ha? Ngajay? Oy, buting. Dar arosipta? Ni nagoduni oh. May data dare. Ada toy. Ano to, manter? Arosip, yun oh. Sea grapes, manter. Yan oh, sea grapes. Sea grapes, mga kanter. Masarap to. Sea grapes. Seaweeds, manter. Sea grapes na seaweeds. Ay. Ado? Makita na ante ata gurnong manin. Ito oh. Seaweeds. Buka. Oh. Hey! Wow! Nice! Sarap niyan, kanter. Sarap niyan. Ani kulot na ba to?
Madugay ah. Tumutubo na naman pala yung mga sea grapes mga kanter. Si kanter ko to. Yung sea grapes. Arosep. Tumutubo na naman pala sila. Yan o, arosep mga kanter. Sea grapes. Yun, alimasag. Kumakain o. Oops, huli ka ngayon. Oy, masakit yung sipit nito mga kanter. Limasag. Hey, happy birthday. Yo, sea grapes. Masarap tong pulutanin. Masarap. Tagyan ng suka, amante. Sarap yan. Stone te pelagala bubuteng. Pakita ko sa inyo yung nakakalason na crabs mga kanter. Yan o. Nakakalason yan. Nyata. Maratangtang. Saan? Po siya ng sea urchin na maratangtang mga kanter. Yan o. Nalagsan? Eh? Coffee. Coffee. Ha. Maratangtang yun. Maratangtang. Baldi. Mabigat, kanter. Nilaman to. Mapula-pula to mga kanter. Mabigat siya. Dahil pwedeng kilawin yung yung sea grapes mga kanter. Yan o. Pinikilaw na ni Kanter Francis. Yan. Nangangain na din ng sea urchin si Kanter Kulot. Ano? Oh. May pula? Kunti lang. Wala pa naman ang mga sea urchin. Gado ata ni guys ni. Oy! Oy! Marami-rami yan. Masarap to mga. Pero malikab. Tani. Malaking buting kanter. Yun, ay. Aragan. Ito ba rin tayo mapikawin mo? Taklo ito na. Nanta. Ito. Kawit. Puting. Takal. Laki kulot. Tayong mo. Tayong. Si Archin. Butong ka ba? Nangingilaw ka eh. Oo nang naka. Kaya alam mo buksawan? Ha? Kaya alam mo? Nagsisiping na crabs. Oh, nagsisiping sila oh. Dalawa yan oh. Kuhan kapte. Wow, laki. Wow. Hey, Haan? Ha? Haan. May sabi na eh. Gusto na eh. Oh. May gusto yan? Wan. Ay. Wan. Alimasag. Kanter. Eh, tira sa... alipras. Rasa Kagami nakakapay ka. Ha? Kagami nakakapay. Kawan ka nagkakot sa kita naman. Eh, dapat dahil na eh. Ano? Lalang ah. Ha? Muna nga maipikat na. Nasa giyay, pinamal. Nay. Ang tanda kita, Kanter. Malaking alimasag. Yo! Ow! Shen! Tutay ko na ko. Maipikat ano?
Lala mo na. tong, sumul sila. Medyo Naduwa na takol. pa Eh, ampay nga nagdara na eh. Puta ni nasay. Medyo takol eh. Wala mo Ampay pa gamin. gamang gamagamin. Nika na dipi nan. Kain na eh. Gamatang kami na nagaraw. Nay, tapi mabay-mabay na nay. Nay, ang anay pinay niya. Di, Victor nga. Nakadun sa tongkas dyan. Siya mula na nga natin kita tuwan niya. Malaking alimasag yan o. Gamatang samot tayo niya. Nick, dua kanter. Gamatang mo na. Barbarong mo. Ha? Oo, mabutong kaya nga mang gamat eh. Kaya nga nasakit eh. Kagata nga. Maliit. Kanter, maliit yun. Tuloy. Ha? Kakapila. Dawag ko yun eh. Tani, ano? La. Dapat din eh. Ararusit. Ararusit eh. Aray? Datayong na. Linisan natin para ano. Mahirap ano. So yan o. Sea grapes mga kanter. Kakarami na ng sea grapes oh. Masarap yan. Masarap yan mga kanter. Sobra sarap niya. Sabi ko na yun. Najay? Sila mo na eh. Mata. Ano kita? Ata? Maya. Tira, banda ka muna. Maipit ka man tan ano. Dunay ay kadagsem mo. Talagang abising ka guys. Butong si Canter Kulot. Okay, bok, nagtatol. Diyan. Ata. Wasaw. Ita. Ika. Wadam. Mga Canter, crabs. Oy, huwag kang tumakbo. Nasaan ka na? Oy, huli ka. Oy, pumunta ka saan? Oy. Oy, kuha, mother. Oh. Yun na siya, oh. Ang dami na ito, oh. Araw-araw Canter. Malalaki pa ah. Pero ang hirap kunin. Hindi madaling kunin yun. Pati ito. Hindi ka alam. Hindi na. Butong din si Canter Fox to. Butong rin. Hindi pa ng gabi. Kumpul-pulata. Parang namin na Dito aragan. na kami sa kabilang banger, mante. Na? On the road. Eh, dakkel nga kape. Ha? Dakkel. Kape. Hey. Yun, huli ka. Okay. Eh, mula dawan. Na? Kita lang. Tawag pulata mo uyaw. Makan atin niya. Mana? Ito. Maam makanya. Ma. Oy. Delikado na si Maung. Oy. Padu nga bubuting. Ay. Wala nang marami ah. May nauna kasi ah. Tao matabay. Tao matabay daw. Oy.
Ayun, si Archin, mga hunter. Mata boy. Hoy! Wala. Pera ako. Ayun, natagpuan ko na yung maraming ano mga kante. Si Grapes, yan o, tagpuan ko nga. Dami. Dami. Mahirap lang kunin. Kuha tayo. Favorite ni tatay ito mga hunter. Hirap kunin. May L dyan mga hunter oh. L. Igat. Maliit. Naigat. Ang ganda mga hunter. Beautiful creature. Hot dog. Yun mga hunter oh, may nakita akong malaking alimasag. Yan oh. Kumakain. Kunin natin. Mabilis kasi ito mga hunter, mabilis tumakbo. Oh, di ba? Aggressive siya. Yan ang natin mo. Kain natin yan. Yun na, yun na, yun na. Uy! Wala na. Wala kasing gloves mga hunter. Madali lang sana.